Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit si Mike Paduan. Nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 22 hanggang 24, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po sa inyo ng ating website, Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito yung ating latest graph stats. Simula na yung Wednesday, December 22 hanggang bukas, Thursday, December 23. Yung binabantayan po nating sama ng panahon, yung low pressure area na si 98W, medyo humina na po siya. Naging shallow LPA na lang po siya. Dati po siyang 98W. At inaasahan po itong lalong hihina at malulusaw po dito sa may south of Palau. At hindi na po ito kinikonsider na suspect na posibleng maging bagyo. So, wala na po ang probability nito. Ang possibility na mag-intensify pa po itong LPA. Kaya, this is a very good news po sa mga kababayan natin. O pinakamagandang balita sa kababayan natin sa Mindanao at sa Visayas na apektuhan itong bagyong ito. At may mga lumalabas naman na balita na mayroon na naman po. But ang pinaka-latest na yon ay hindi na po matutuloy based po sa American model. And as well, yung American model, nawala na lang yung between December 26, 28. And then the European model, talagang consistent, hindi siya nag-appear. Okay? So, iyan po ang good news. But yung American model, parang inatras nila, meron na naman pong pinapakita sa December 28, actually 29, 30, and 31, hanggang first week of January. But nasa East Coast po siya ng Mindanao and East ng Visayas. But again, wala po ito sa European model. Pag wala po doon, ibig sabihin, masaya tayo, okay? Kasi hindi tayo dapat mag-worry. Dahil po, ang American model, mahilig yan maging aggressive, okay? But in reality, usually pati kapag yung forecast ay lampas 6 na araw hanggang 14 days, palaging nandyan yan, palaging aggressive. But in reality, kung titingnan natin yung European model ay hindi siya lumalabas. Okay? Mag-worry tayo kapag lumabas sa American model, lumabas rin sa European model o vice versa. Nauna yung European model kaysa yung American model, dyan tayo mag-worry dahil ang European model, tested na po yan. One of the best computer models when it comes to long range sa mga tropical cyclone development. So, ang focus natin palagi yung European model. Pag wala siya, wala din yung iba. Okay? At posibleng hindi po magiging totoo ang ganyan mga forecast. Kaya na sinabi natin, ang forecast na more than 5 days is highly uncertain. Okay? Is highly uncertain. Okay? So, ibig sabihin, nasa less than 30% to 0% ang probability na magkakatotoo po siya. Take note of that, okay? Huwag kayong maniwala sa mga lumalabas yan na balita. Pinopost nila kaagad. GFS, meron, popost kaagad. Hindi nila nakikita ano magiging effect sa public, okay? Kaya nagkakaroon ng panic, nagkakaroon ng mga pag-disseminate nitong mga... Kasi nagiging fake news rin din yan. Kasi yung American model, pag hindi na natuloy, wala. Parang the boy who cried wolf ang nangyayari. Paulit-ulit po ito for the past 5 years na nagkaroon tayo ng social media. Nakikita po natin yun. So, dapat tutok lang po kayo sa mga official agencies like Pag-asa, Japan Meteorological Agency, Joint Typhoon Warning Center. Okay? Tayo dito ay nagtumutulong lang sa public para disseminate, para ma-complement itong mga nilalabas ng mga weather agencies. Okay? Matagal na po ang ating website, Typhoon 2000. Using my name, Mr. Typhoon, okay, kasi ang Typhoon 2000, ako lang po yan. So, ginawa ko ito para i-cater ang isang bagyo, okay, na kung saan lahat ng agencies na nagmamonitor doon sa bagyong yun, makikita nyo ang data. Okay, wala pa yung mga website ng Pag-asa, nandyan na po tayo since 1995, 1997, okay, nag-start tayo. 1997, yun. Diyan po yung website natin. So, ayan, tumutulong na tayo para patuloy ang pag-inform sa public, makapaghanda tayo, maging resilient tayo, makapaghanda pag may mga dumakating na kalamidad para makita ninyo in one-stop shop, okay? Kasi nandiyan na po lahat, ang link sa Pag-asa, everything.
para makita ninyo kung meron talagang papuntang sama ng panahon sa ating bansa. Okay? So, yan po ang kagandahang balita na yon na bibigay ko sa inyo pang Christmas. Okay? At sana naman matapos ang taon, hindi na matuloy yung mga weather systems na yan at matuloy pa rin yung pina-forecast ng European model na wala pong pinapakita. Ang magiging problem lang natin for the past 2 weeks, for the next 2 weeks hanggang katapusan ay yung pagbalik na naman ng amihan, pagbalik ng shear line. Given na po yan kasi nasa panahon tayo ng La Nina. Pag may La Nina, mas marami po ang ulan na idadala nito, yung tinatawag nating above normal, okay? Or above average ang mga ulan sa ating bansa. Okay, so yan po ang dapat nating tandaan. Kaya marami nagtatanong sa akin kung pwede mag-plant ng yung tinatawag nating mga pakwan at iba pang mga crops na kailangan sa panahon ng tagtuyo. But ang problema nga, meron tayong La Nina hanggang sa Marso. So, kahit na sa Marso, tapos ng La Nina, dahil climatic phenomenon po ito, nag-extend po yan hanggang sa pagpasok ng tag-ulan, Mayo. So, ang magandang itanim sa panahon ng La Nina ay ang palay, okay? Mga rice, mga rice plantations, mga palay, yun ang kailangan natin. Okay? So, ito po yung ating GraphSat. Discuss muna natin itong shallow LPA. So, itong GraphSat na ito, nakita ninyo yung kanyang, actually, surface trough na po ito. Naka-embed na yung shallow LPA. Elongated area of lower atmospheric pressure. At nagbibigay po ito ng mga thunderstorms sa Mindanao. So, may mga ulan-ulan pa rin tayong maasahan. At meron tayong mahinang amihan dito sa silangang bahagi po ng coastal areas ng Mindanao, coastal areas ng silangan Visayas at silangan Kabikulan. At may mahinang at meron ditong medyo malakas na amihan but nakakoncentrated lang po siya sa may southern China at Taiwan. At itong L na ito ay isang subtropical system na po ito. Hindi na po ito tropical system dahil po nasa upper o mid latitude na po siya patungo sa Okinawa. Ito po yung dating bagyong si Odette na nag-transform po bilang isang subtropical system na ang kanyang source of energy ay galing sa cooler environment. So ito po ay tumatakbo patungo sa southern Japan, so magiging frontal system po yan. So magbibigay dyan ng mga windy conditions, snow, blizzards, kung mag-develop po siya bilang isang malakas na frontal system. Okay? So, yan po. Ang buong bagay ng ating bansa ay magiging normal, katamtamang panahon, mahina ang hangin. Although sa hapon ng gabi, may mga inaasahan tayong mga localized thunderstorms, lalo po sa may kanluran bahagi po ng Luzon, sa may Ilocos region, at gayon din po sa mga iba't ibang bahagi po ng Cagayan Valley. Dito sa Bicol, may mga dumadaan din mga light rain showers, tulad po yan ng local convection o localized heating. Medyo bumalik yung init ng ating panahon. Dahil nga, meron tayong La Nina. Pag La Nina, medyo mainit talagang karagatan natin. Okay, pero ang good news nga, hindi na matutuloy itong shallow LPA. Titingnan natin yung sa katapusan ng taon kasi ang binabantay natin yung ibang computer models kapag lumabas din yon ay medyo medyo nakaka-worry yun, okay? But so far, nothing to worry as of this time. So, ito po yung ating fast animation. So, nakita po ninyo yung mga iba't ibang cloudiness na nag-generate itong surface trough dito. Dito naman, yung mga local convection. At yung zoom in satellite animation naman po mula sa windy.com. Ito po ay galing sa EUMETSAT satellite. So, for the past 6 hours, kaninang alas 4 hanggang na yung oras na ito, alas 9, ay may nakita po tayong mga localized thunderstorms na yon. Tulad dito sa may area po ng Cagayan Valley, but padandalian lamang po ito. At dito rin sa may Ilocos region, sa may Zambales area, dito rin sa may Northern Panay, Romblon, Northern Cebu, as well as sa may Southern Mindanao, western sections ng Zamboanga Peninsula,
Okay, at Davao Region, ito po ang mga localized thunderstorms dulot po ng surface trough na very common po pag ganitong panahon ng La Nina. At ang forecast po sa ulan for the next 3 days, inaasahan pa rin dito sa may bahagi po ng dulong hilagang Luzon dahil po sa mga localized convection. Kasama po dyan Cagayan Valley. Yun rin po, gayon din po sa silangan bahagi po ng Luzon, sa Bicol Region, may mga isolated showers sa hapon o gabi. At maging mas malakas po dito sa may Siargao, Dinagat Island, eastern sections po ng Karga at Davao Region. Dulot po yan ng northeasterly at easterly surface wind flow. At possibility rin po ay dulot din ito ng tinatawag nating surface trough. So ito po ang magbibigay ng mga paulan dito po sa bahagi po ng Mindanao. Okay? At ito yung ating wind forecast for the next 3 days mula sa European model, courtesy of windy.com. So, kikita po natin, medyo meron tayong mahinang amihan po dito sa silangan bahagi po ng ating bansa hanggang Friday. But generally, okay naman po ang panahon. May mga showers lang dito at thunderstorms sa Mindanao. So, ito yung general wind, mahinang hangin, northeasterly trade winds, mahinang amihan. At pagdating ng Sabado, yan po, this is Christmas Day, may pababa po na bagong surge ng amihan na posibleng magbigay po ng malakas na hangin sa may dulong hilagang Luzon. At inaasahan din ito bababa sa Linggo dito sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, lalo na po sa silangan bahagi po ito, kasama po ang Kabikulan at northern portions of Visayas. So, there will be some windy conditions, mahangin na panahon, 30 to 60 kph once again, simula Christmas evening hanggang next, actually, aabot po siya hanggang Friday, okay? Dahil malakas po ang high pressure dito, magbibigay ng snow sa bahagi ng China. Sa Monday, December 27, yan po, tuloy-tuloy po yan hanggang December 29, 30, and 31. Consistent po ang epekto po ng hanging amihan dito sa eastern sections ng Luzon, kasama po ang Kabikulan and portions ng Visayas. So, magdala lang po kayong mga payong. Okay? At kung titingnan natin yung rain forecast simula Pasko. Ito po yung forecast. So, kikita niyo dahil sa amihan, magkakaroon na ng mga showers. Then, sa Monday, December 27, may mga ulan-ulan rin tayong makakanasan dahil po nagkakaroon na naman po tayo ng shear line. Kasi may frontal system dito sa malayo. Bababa po dito. Shear line na naman yan, mga thunderstorms. So, mag-ingat po sa mga low-lying areas, mga possible flooding. Yan po, sa Tuesday, December 28, magiging mas malakas po ang shear line, affecting na po ang Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Mindoro, Romblon, Marinduque. And then sa 29, pababa po siya sa may Eastern Visayas at Karga Region. Sa 30th, again, magiging malalakas ang ulan po sa Kabikulan sa December 30. At sa 31 naman po, baba na naman po dito sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Now, ito po yung forecast na more than 5 days. So, uncertain pa po ito. Baka magbago po ito. So, ang forecast po na lampas 5 araw is considered uncertain. So, nasa less than 30% probability. So, marami pang pagbabago po yan. So, malalaman po natin yan next week hanggang katapusan ng taon kung ano magiging forecast ng ating panahon. So, ang good news dito ay wala pong tropical cyclone formation base po sa European model. Okay? So, yan po. Yan po ang ating latest. At bago tayong paalam, itong Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks. Inisyu po ito kahapon. May mga changes lang po dito sa week 1. So, valid week 1, December 22 to December 28. Nasaan pa rin yung above average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa except for Palawan. Dahil po ito sa ongoing epekto po ng La Nina. Mas marami po ang sa rainy days. Mas marami po ang rainy days kaysa sunny days.
And then, meron pong pinapakita dito a medium confidence or a moderate chance na baka magkaroon ng tropical cyclone formation. Alisin na po natin ito dahil yung latest na yun, kanina, paglabas ng models, ay malulusaw po siya. So, wala na po yan. Now, on week 2, valid December 29 hanggang January 4, 2022, magkakaroon po tayo ng moderate confidence of above average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. So, moderate lang po yan. So, ibig sabihin, baka hindi matuloy. Ang maganda dito, wala tayong nakikitang tropical cyclone formation, all clear. So, medyo siguro lalamig ang panahon dyan dahil po sa lakas ng amihan, bababa yung mga cool, dry air sa ating bansa. Okay, so there you go. Yan po ang ating latest mula sa Climate Prediction Center, Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. And dyan na po natin tinatapos ang update na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa darating pong Christmas Eve para ibigay sa inyo ang pinakalatest sa ating panahon na yung darating pong Christmas Day hanggang December 27. Again, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.